ito ng Kwaresma. Ito po ay mahalagang bahagi ng ating paghahanda sa panahong ito upang mas lalo po nating madama ang tunay na diwa ng darating na mga mahal na araw at makita po natin kung para saan ang ating mga ipinagdiriwang at ang ating mga gawain. Ang balangkas po para sa panayam na ito ay ang mga sumusunod. Una, ang introduction o panimula. Ikalawa, ang diwa ng mga mahal na araw. Ikatlo, pagtatampok sa pagdurusa ni Jesus sa mahal na araw. At ikaapat, ang paalala ng ating dating Santo Papa Francisco sa panahong ito ng Kwaresma at mga mahal na araw. Mahalaga po na binabalikan po natin ang lahat ng ating mga karanasan, lalong-lalo na po ang karanasan po natin sa ating buhay pananampalataya. Ang mga nakaraan na kung saan tayo din ay gumanap ng ating mga tungkuling ito sa panahon na kung saan ito po yung pinakabanal na tampok sa atin pong buhay pananampalataya bilang mga Katoliko. Panimula, the annual Lenten season is a fitting time to climb the holy mountain of Easter. The Lenten season has double character, namely, to prepare both catechumens and faithful to celebrate the Paschal mystery. The catechumens, with the right of election and scrutinies, and by catechesis, prepared for the celebration of the sacrament of Christian initiation. The faithful, evermore attentive to the Word of God and prayer, prepared themselves by penance for the renewal of their baptismal promises. So ilagay po natin to sa konteksto na kung saan tayo po ay nandito sa ating simbahan at naglilingkod bilang mga church worker. Dalawang bagay po kung bakit binabalikan po natin ang panahong ito ng Kwaresma. Una, sabi ho sa atin pong panimula, ito po ay para ihanda tayo sa atin pong pagsasariwa ng pangako natin sa binyag. Kung maaalala nyo mga kapatid, pagkatapos po ng mga mahal na araw, magkakaroon po tayo ng Easter Vigil at may mga dala po tayong kandila. Papasok po tayo dito sa loob ng simbahan ng madilim. Ang daladala lang po natin ay ang Paschal Candle at ang inyong tigi-tigisang kandila na daladala. Papatayin natin yun at magsisimula po tayo makinig sa mga mahahabang pagbasa. No? Pagkatapos po noon, sa gitna ng misa, ilalabas ulit natin yung kandila natin. No? Magsisindi na naman ng kandila dahil sasariwain po natin ang ating mga pangako sa binyag. Ito po'y napakahalagang bahagi ng panahon ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon para ipaalala po sa atin ang pangako ng binyag na sinambit natin. O kung hindi man po natin nasambit dahil tayo po ay baby pa, yung mga magulang at mga ninong at ninang natin. Ikalawa, tayo daw ay para ihanda sa mas malalim na pagdarasal at pagsisisi ng ating mga kasalanan. Kaya very timely na kapag dumarating po ang ganito pong Kwaresma, ay meron po tayong scheduled kumpisalang bayan. Ginagawa po itong compulsory sa lahat ng mga parokya na sakop ng atin pong diocese ng Antipolo. At ang mga pari ay nagtutulong-tulong para ho lahat ng mananampalataya, lahat ng Katoliko sa buong diocese ay makapagbalik loob sa Diyos sa pamagitan ng sakramento ng kumpisal. So kung babalikan po natin ang mga nangyayari sa parokya natin, ibig sabihin, hindi po kulang ang atin pong natatanggap na mga paghubog sa atin pong simbahan. Kulang kung hindi nyo pinapansin ang mga panawagan, lalong-lalo na ito pong banal na pagsasanay na ito. Kung hindi kayo umaattend ng ganito, sasabihin nyo siguro, si Father hindi namin nakikita. Si Father hindi namin naririnig na magbigay sa amin ng mga turo at katisismo.
Si Father, hindi naman yan pumupunta rito para kami ay makasama. Paano sasabihin mo na si Father hindi namin nakikita, hindi nakakasama? Hindi ka naman uma-attend ng mga gawain sa simbahan, tapos ngayon magre-reklamo ka. Hindi namin nakikita si Father dito. Diba? Pero kung titingnan po natin yung kabuuan ng tinatanggap po nating paghubog sa ating simbahan, mga kapatid, kumpleto ang ating natatanggap na pagsubok at ng mga banal na pagsasanay sa atin pong parokya. Ipinagkakaloob sa atin ng parokya ang mga panayam na magpapalalim ng ating relasyon sa Diyos. Ang kailangan po'y very attentive lang tayo at very active tayo na dumadalo sa mga gawain ng ating simbahan. O katulad po niyan, di ba? Ito lang ba ang parokyano ng San Jose Manggagawa? Di ba? Wala pa ito sa kalahati na kapag ka nagmimisa po ako ng 2 misa sa riverbanks, punong-puno ang riverbanks. Di ba? Nasaan yung mga parishioners po natin? So, ibig sabihin, hindi naman ho tayo nagkulang ng paalala at announcement. Ibig sabihin, nasa kanila na po yun. Ayaw nila talagang tumanggap ng paghubog at pagpapalalim ng kanilang buhay pananampalataya. Tuwing panahon ng Kwaresma, nais ng simbahan na muling pag-alabin ang ating mga puso't damdamin sa paninindigan natin sa ating misyong, ipalaganap ang tunay na kahulugan ng kaharian ng Diyos. At nais nating ituon ang ating sarili sa krus ni Kristo nang may malalim na pagpapahalaga upang mas lalo pa nating maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Ang panahon ng Kwaresma ay hindi lamang pagsasariwa at pag-aalaala. Totoo nga na ang pagpapakasakit at kamatayan ni Jesus ay mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pagliligtas. Subalit pakatatandaan po nating may mas malalim na aral ang tinuturo ni Jesus sa tuwing binabalikan po natin ang kanyang misteryo paskwal. Kapag naririnig po natin ang misteryo paskwal, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Binabalikan at sinasariwa po natin ang pagpapakasakit, ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Alam nyo mga kapatid, sabi ho ng aming professor nung kami po ay nag-aaral, ano sa palagay nyo kung hindi muling nabuhay si Jesus? Meron kayang Kristyanismo sa mundong ibabaw? Siguro kung wala pong hindi ho nabuhay si Jesus, mamamayagpag po mga dating pananampalataya, katulad na Hinduism, Buddhism, Muslim, di ba? Sila ang namamayagpag sa buong mundo kung hindi nabuhay na magmuli si Jesus. Kung hindi siya bumangon mula sa kanyang kamatayan at inilibing natin siya ng tuluyan. At hindi na siya nagpakita pa ulit sa mga alagad. Wala hong Kristyanismo sa lupang ibabaw. Pero dahil siya'y muling nabuhay, tayo pong mga Kristiyano Katoliko, tayo po yung mga remnants. Tayo po yung mga nagpapatuloy ng pananampalatayang ito. Para nang sa ganon, tayo po sa panahon natin ngayon, ipagpatuloy po natin ang pag-aalab ng pananampalataya natin ayon sa aral at turo ni Hesukristo. Katulad nitong, the Lenten season is a pilgrimage of faith into our interior life, where we meet the Lord and open our hearts to His transforming love. Having been made aware of the universal affliction of sin in the past few weeks, in Lent, we are given the practical asceticism of prayer, fasting, and almsgiving, and the grace to deal with the terrible hold sin has hold on our flesh. Di ba, sinasabi ko po sa inyo, ang pag-aayuno, ang pagdarasal, ang atin pong pagkakawang gawa, dati na natin ginagawa yan. All throughout the year, ginagawa natin yan.
Pero pagdating ng Kwaresma, intensify ang lahat ng ito. No? Mas matagal tayong magdasal, mas sineseryoso natin ang pag-aayuno, ang pagtitiis ng gutom, at mas binubuksan po natin ang puso natin para mas lalo tayong maka-reach out sa mga kapuspalad at na mga nangangailangan. So wag niyo hong kalilimutan na si Father nangangailangan din, ha? Kapuspalad din si Father. Katulad po nitong linggo, unang linggo ng Kwaresma, ang mga pagbasa ay nakatuon sa katotohanan tayong lahat ay mga makasalanan. At sa ating kahabag-habag na katayuan bilang mga makasalanan, kailangan po natin ang patawad ng Diyos. Subalit ang pagpapatawad ng Diyos ay natatanggap natin kung tayo'y aamin, magsisisi at magbabalik loob sa Diyos. Kung hindi po natin ito gagawin, mananatiling ang kasalanan ay siyang magpapagupo sa ating buhay espiritual at magiging kahabag-habag tayo sa mata ng Diyos. Kaya nga, pahalagahan po natin ang mga gawaing espiritual tulad ng pag-aayuno, paglilimos at pagkakawang gawa upang makabayad tayo sa ating mga pagkukulang at lumago tayo sa ating espiritual na buhay. Take note, yung atin pong ino-observe na 3 pillars of Lent, prayers, fasting, and charity o pagkakawang gawa. Ito pong tatlong ito, mga kapatid, ito po ay hindi po pisikal na gawain ng mga Kristiyano Katoliko. Ito po ay espiritual na gawain ng mga Kristiyano Katoliko. Kapag nagpa-participate tayo, mga kapatid, ibig sabihin, pinalalalim natin ang ating buhay espiritual. Yan po ay napakahalagang lesson para po sa ating lahat. Kaya po pagka Lenten season at tayo po ay nagpa-participate sa second basket collection, please, mag-participate po tayo. Hindi po yung tulong sa simbahan. Tulong po yun sa atin para lumalim tayo sa ating espiritual na gawain. Hindi yung tuwing tatapat sa iyo yung buslo, yung basket, lagi mong sinasabi sa sarili mo, pass muna ako. Kahit pa paano maghulog tayo, kasi yun po ay bahagi ng ating paghahanda sa panahong ito. Kahit magkano, kahit pa paano, maglaglag tayo. Hindi po pwedeng sasabihin mo na, pass ako. Abay, kung hindi po mahalaga yan, hindi dapat inalis na yan ni Bishop. Biro mo, pinagbawalan tayo mag-second basket collection, pero yung basket collection para sa alay kapwa, hindi niya tinanggal. Di ba? Nagpadala sa amin ng circular Bawal ang second basket collection para sa construction at anumang gawain ng mga parokya. Meron ng circular po yan. Lahat ko kaming pare, alam namin yan. Pero, sabi doon, except those mandated by the church. Itong alay kapwa, mandated ito ng simbahan. So, hindi po pwedeng mawala ito sa panahon ng Kwaresma. No? Thus, when we give alms in love, we strip ourselves of our selfish attachment to physical possessions. In this way, we open our hearts to receive the gifts of the Spirit. By the fasting of our senses, we empty ourselves more completely, leaving us with a sense of privation, a sort of death to the flesh, which allow us to be lifted up by the Spirit of God. When we open our hearts in prayer, the Word of God cuts through them a two-edged sword, separating our flesh and spirit.
The Holy Spirit show us how we are following or not following the will of the Lord in our lives. He gives us strength to make necessary changes in our life. Nakapagpapabago pala ang lahat ng ito na ginagawa natin. Binabago ang ating pagiging makasalanan, binabago ang ating pagiging makasarili, binabago ang ating mga pagtotoon ng bagay na ito para lang sa sarili natin, kundi tayo po ay dinedirect sa mas malalim at mas malaking pananampalataya natin bilang mga Katoliko. Pagpapanibago, pagbabalik loob at tahasang pagsisisi sa ating mga kasalanan, yan ang buong mensahe ng panahong ito ng Kwaresma. Yan din ang natatanging mensahe ng talinghaga ng Alibughang Anak. Ito rin ang natatanging kahulugan ng paglalagay ng abo sa ating mga ulo nitong nakaraang Miyerkules ng Abo. At kailangan po nating manindigan sa pagbabagong buhay. Mas pinapag-alab natin yan sa pagpasok natin sa panahong ito ng Kwaresma. Ang tatlong saligang gawain, ang pag-aayuno, pananalangin at paglilimos ay natatanging daan upang maabot natin ang ating misyon ngayong Kwaresma. Maging si Santo Papa Francisco ay nagpapahayag tungkol dito. Sabi niya, we must accept these means and bring them into our lives in proportion with the needs and possibilities of being a Christian of our time. Bagamat alam natin mga kapatid, matagal na ho na mag-iisang taon na po na wala na ang Santo Papa Francisco sa atin, pero ang kanyang mga sinulat, ang kanyang mga itinuro sa atin, umaalingaw-ngaw pa rin sa buong simbahan. So, ibig sabihin mga kapatid, iba talaga yung iniwang legacy, iniwang mga aral at turo sa atin ng Santo Papa Francisco. Tapos na po tayo sa unang bahagi, papasok na po tayo sa ikalawang bahagi, ang diwa ng mga mahal na araw. Sa loob ng panahon ng Kwaresma, may tinatawag po tayong mga mahal na araw, Semana Santa, sa mas pamilyar na tawag nito para sa ating mga Pilipino. Ang tawag po ng dating Monsignor Sabino Benco dito ay ang banal na Sanlinggo. Ang banal na Sanlinggo. Banal nga ang linggong ito. Nakapaloob ito sa pagdiriwang na ito ang sentro ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano Katoliko. Mapapaisip tayo na taon-taon nating ipinagdiriwang ito ay hindi nasasaid ng diwa at misteryong nakapaloob sa krus ni Kristo. Ang kamatayan ay ang pagwawakas na yugto ng pagpapakumbaba ni Jesus na nagsimula noong magkatawang tao ang Diyos sa sinapupunan ng Mahal na Birhen. Yan ang mensahe ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Basahin po natin sabay-sabay. Nang maging tao, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman siya'y tinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa at sa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. Ipahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikarangang-rangal ng Diyos Ama. Kaya ho mga kapatid, ito pong bahaging ito ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos, ito po ang nagpapahayag kung bakit kailangan po natin talaga itaas ang pangalan ni Jesus. At maniwala tayo, huwag tayong mag-alinlangan sa Kanya. Siya ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya at pagpapala sa buhay natin.
Sa anumang oras na tayo po ay nababagabag at nag-aalinlangan, ang pangalan ni Jesus ang tawagin natin. At ang lahat ng ito ay mapapanauli sa dati. Si Jesus ang ating kailangan sa buhay nating ito. So wala ho dapat nagdududa diyan. Kahit po ang katotohanan tungkol sa pagiging tao at pagiging Diyos ng ating Panginoon ay hindi po dapat pinagdedebatehan sa panahong ito. Kasi made na, done na. Ibig sabihin, tapos na ang dapat na pagdedebate. Si Jesus ay nakalagay na sa dapat niyang kalagyan. At alam natin mga kapatid, kasalanan ang magduda at mag-alinlangan at mawala ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kenosis na ang ibig sabihin ay pagkamatay sa sarili. Maraming banal na tao ang pinagpupunyagian at pinagsusumikapang marating ang ganitong paglimot sa sarili at pagkamatay sa pansariling pagnanasa. Ang bunga ng pagpapakumbaba ay pagtataas sa Kanya sa kaluwalhatian na nagsimula sa Kanyang kamatayan sa krus. Nagkaroon ng bagong buhay at binigyan ni Jesus ng kamatayan ang Kanyang kamatayan. Ibig sabihin na wala nang bangis ang kamatayan dahil pinagtagumpayan ni Jesus ang Kanyang pisikal na kamatayan. Alam nyo, natutuwa po ako dahil nabasa ko po yung paano ho nagpiprepare ang mga Mexican pag may namamatay po sa kanila. Hindi po sila nagluluksa. Sila po ay nagsi-celebrate. Dito lang po sa atin, minsan, para bagang kailangan kapag may namamatay, yung mukha mo dapat laglag. Dapat yung mga mata mo namumugto. Dapat hindi ka ngumingiti, bawal. Dapat hindi ka rin naliligo. Ano ba yan? Ang dami po nating ginagawa, no? Na hindi po talaga swak sa tunay na diwa ng pagtanggap natin sa kamatayan. Samantala, ang mga Mexican, kakaiba. Kapag may namamatay sila ay nagsi-celebrate. Dahil itong kapatid nila na ngayon ay binawian ng buhay, ay papasok na sa kaharian ng Diyos. Yun ang positibong pagtanggap ng kamatayan. Hindi po katulad natin. Alam niyo po ba, may karanasan pa ako na nagbibiro po ako. Binibiro ko yung namatayan. Sabi ba naman sa akin, pari ka pa naman, bakit ka ganyan? Sabi ng ganun sa akin, dapat kasama ka na nalulungkot katulad namin. Dahil ikaw ang magbabasbas doon sa patay namin. Ayoko na, Father, magpabasbas sa'yo. Sabi ng ganun sa akin. Bawal pala yun na binibiro yung mga namamatayan. Ewan ko sa'yo. Ako pa ang tuturuan niya na, dapat, Father, ganito pag may namamatay. At wag ho sana natin ginagawa yung pag pumupunta po tayo sa patay, nagpapagpag tayo kung saan-saan, ha? Pamahiin ho yun. Bawal yun sa pananampalataya natin bilang mga Katoliko. Hindi yun tumutugma sa ating pananampalataya bilang mga Kristiyano Katoliko. Pamahiin ho yun eh. Yung pagpag. Ako, tuwan-tuwa ng mga demonyo sa atin kapag nagpapagpag tayo. Lalong-lalo ng Starbucks. Ngayon, sabi nila, tropical daw. No, dahil may mga tropical na 24 hours. Oh. Kuhang-kuha nila yung mga nagpapagpag.
Oo nga't ang krus ay sagisag ng paghihirap at kamatayang pinagmula ng bagong buhay. Ang krus ay tanda ng pagwawagi ni Jesus sa kamatayan. Tingnan nyo mga kapatid. Kapag tinitingnan po natin ang krus, dapat ho hindi kamatayan ang naiisip natin, kundi ang tagumpay ni Kristo. Kasi hindi naman siya nanatili sa krus eh. Hindi siya nanatili sa libingan. Siya'y bumangon mula sa mga patay. Yun po ang good news. Yun ang tinatawag po nating mabuting balita ng Panginoong Hesukristo. Pangatlong bahagi, pagdurusa ni Jesus ang tinatampok sa mga mahal na araw. Minsan magtataka tayo, bakit kaya kung ganito ang konsepto ng ating pong pagtingin sa kamatayan, bakit pagdating ng mga mahal na araw, yung kamatayan ni Jesus ang tinatampok natin? Yung kanyang mga pagdurusa ang atin pong pinagtutuunan ng pagninilay at pansin. Alamin po natin. Ang Santo Papa Juan Pablo II ay may ganitong sinulat sa kanyang aklat, The Crossing the Threshold of Faith. Sabi po niya ay ito, God could have justified himself before human history without placing Christ's cross at its center, so full of suffering. Hindi daw nais ng Diyos na sa kasaysayan ng ating pagiging tao, ang atin pong mapagtuunan ng pansin ay ang mga paghihirap ni Hesukristo. Pero doon po tayo masaya. Di ba? Lalo na ho sa panahon ngayon. Kapag binigyan mo ng problema yung kaaway mo, sineselebrate mo yun. Sa wakas, nakabawi na rin ako sa kanya. Ayan. Ganyan ang tao ngayon. Bibigyan ka ng sakit ng ulo at malaking problema. At pinagse-celebrate nila yan kapag ikaw ay nagdurusa dahil sa kanila. Pero tandaan nyo, hindi ba, meron po tayong tinatawag na mapapalad kapag ikaw ay pinagbibintangan ng lahat ng mga kasinungalingan, kapag ikaw ay inaalipusta, no? At nagdurusa sa kanilang mga kagagawan, kakampi mo ang Diyos. Panig sa iyo ang Diyos. Dahil itataas ka ng Diyos sa ganitong kalagayan. Kaya hayaan nyo lang yung mga taong ito na nagbibigay po sa atin ng sakit ng ulo, sama ng loob, dahil babalik sa kanila lahat ng ginagawa nilang masama. Hindi po tayo kailangang gumante, ang Diyos na ang bahala sa mga taong gumagawa ng masama. Taon-taon ay dumarating ang mga mahal na araw. At sa totoo lang, ang panahong ito ay well anticipated ng mga Katoliko. Sa tuwing pinagmamasdan natin ang krus na naroon si Jesus at dito'y nakabayubay, may madarama po tayong hiwaga. Hindi po natin mawarian kung ano itong nadarama nating bumabalot na misteryo sa krus ni Kristo. Aminin man natin o hindi, naroroon at nakikita natin sa krus ang ating sarili. Nakikita natin sa krus ang ating pagdurusa, ang ating sakripisyo, ang sarili nating pagpapakasakit sa buhay. Ang lahat ng pait sa ating buhay ay para bagang naroroon lahat sa krus at buhay na dadarama natin ito. Hindi ba pwedeng itanghal natin si Jesus na wala ang pagdurusa ni Jesus? Nakakambal na yata ang banal na krus?
O mas gusto talaga nating luwalhatiin ang krus, kalakip na rin ang ating pagdurusa at pagpapakasakit. Habang tinutunghayan natin si Jesus sa krus, mas nadarama natin ang ating sariling mabibigat na pinagdaraanan sa buhay. Kasama sa ating paglalakbay ngayong mga mahal na araw, ang Santa Iglesia. Taon-taon ay umaasa ang ating simbahan na sa pamagitan ng pagbabalik tanaw o paggunitang muli sa misteryo Pascual ng Panginoon, baka sakaling matagpuan nga natin ang tunay na kahulugan ng krus, kalakip ang ating sariling karanasan, kung paano mabubuhay sa mundong ito. Nagsisimula pa lang tayo mga kapatid sa panahong ito ng Kwaresma, at lahat po tayo'y naghihintay sa kasukdulan o pinakarurok ng pagdiriwang na ito. Sa dulo ng 40 araw ng Kwaresma, papasok tayo sa huling linggo at ito ang magpapaalala lalo ng kasabikang makibahagi sa misteryo Pascual ng ating Panginoong Hesukristo. Ang huling linggo ay tinatawag po nating mga mahal na araw dahil nga dito itatanghal ang mga huling sandali ni Jesus hanggang siya'y ipako sa krus. Alam nyo mga kapatid, kahit po ang mga kabataan, hindi ko po alam kung bakit na-appreciate nila yung mga bagay na ito, yung mga gawaing ito. Kaysa po sila dumalo ng mga mahahabang ritual sa simbahan o kaya magsimba. At marami po sa kanila ang inaantay, ilalabas na yung mga imahen at maghihintay na lang sila sa kalsada. At doon nila pagninilayan ang mga paghihirap ni Kristo. Tandaan nyo mga kapatid, yun ay sabi nga icing of the cake lamang. Mahirap po yung ang kinakain lang natin icing. Madidiabetes tayo niyan. Diba? Kapag ang inaantay lang po natin ay ang mga bagay na ito sa pagdiriwang ng Kwaresma at mga mahal na araw, hindi po tayo lalalim sa pangunawa natin kung ano ang diwa ng paghihirap at kamatayan ni Kristo. Kaya ho, tingnan nyo mga kapatid, maraming mga kabataan talaga hindi nila naiintindihan ang kanilang pananampalataya. Di ba nakakalungkot? Sila pa naman yung maiiwan natin sa mundong ito. Paano na yung mga sisilang pa lamang na mga bata? Paano nila ito tuturuan? Di ba? Mga kapatid, ang krus ni Jesus ay ang simbolo ng ating pananampalataya. Ang krus na simbolo ng kamatayan, ngayon naging simbolo ng tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan at kasalanan. Sa sobrang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan, inari niya ang sakit at pait na kasama sa ating karanasan bilang mga tao. Inangkin niya ang lahat ng hirap at pagdurusa ng pagiging tao upang ipakita sa atin na kaisa niya tayo sa ating pagiging tao. Sa katuruan ng simbahang Katolika tungkol sa misteryo Pascual na Jesus na nagpahayag siya, Deus nostra sumsit ut sua nobis daret. God took up what is ours, that we might share what is His with us. Natawa ako kay Bishop Noli Bucco nung siya po ay normal na pari pa lamang at di pa naging obispo. Sabi niya, paano niyo maiintindihan ang isang ipis? Kailangan ay maranasan mo kung paano maging ipis. Upang maintindihan mo ang pagiging ipis, dapat magsaipis ka rin. Di ba? Kung titingnan po natin ito pong karanasan po ni Jesus, bakit niya ginawa ito? Upang maintindihan niya ang tao, kailangan niyang maging tao at danasin ang lahat ng karanasan ng isang tao. Dito, tayo hong mga tao, makakasiguro tayo, anuman ang pinagdadaanan natin sa buhay, naiintindihan tayo ng Diyos.
Yun po ang paniguro. No? Dahil napakahalaga po talaga na nararamdaman natin ang Diyos sa buhay natin. No? Pwede ho ba nating pagsabay-sabayin ang ating tinig sa bahaging ito? Hindi ako nag-iisa, ready? Ayun. Yan po ang buod ng ating pagkatao. Sana ho wag nawawala ang atin pong paniniwala na kahit gaano kahirap ang pinagdadaanan natin, sinasamahan tayo ng Diyos sa ating mga karanasan. So, dyan pa lamang po mga kapatid, alam na natin kung ano ang diwa ng mga mahal na araw. Dahil nararamdaman natin ang Diyos at nakikita natin ang Diyos sa bawat isa. Ngayon, tinuturuan tayo ng ating pananampalataya na kung tayo'y may nagdurusa o dumaranas ng pait at sakit sa buhay na ito, may nauna na sa ating dumanas nito. Ito yung ating Panginoong Hesukristo. Tandaan natin ito, batid ng Diyos kung paano po tayo magutom at mauhaw dahil naranasan niya mismo ito. Alam niya ang kahulugan ng kalungkutan sa kamatayan, ang maranasang mawala ng kaibigan, ang ipagbili sa kaaway. Naramdaman ng Diyos ang ating pag-aalinlangan, ang ating pagkabalisa, ang kalungkutan at kahungkugan ng ating puso. Siya may dinusta, sinaktan, sinipa, ipinako sa krus. Ang kanyang katawan ay hinubaran, nabayubay sa krus na puno ng dugo ang buong katawan, halos mapiraso at magkalasog-lasog, pati na ang kanyang kalooban, dahil sa sobrang tindi ng pagdurusa na kanyang naranasan. Mababasa at maririnig natin sa banal na kasulatan na naghuhumiyaw siya sa sobrang hirap at pagpapakasakit hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Dahil sa kanyang pagpapakasakit sa krus, ang mga pait at sakit na pinagdadaanan natin sa buhay ay binigyan niya ng mas malalim na kahulugan. Ito ang kahulugan ng krus ni Kristo. Kaya po pala, kapag pumupunta po kayo ng Holy Land, at inaakyat niyo po yung matarik na hagdan, papunta ng Golgota. Mataas po yun eh. No? Napakataas po nun. Sabi ko nga ganun, habang tinitingnan ko, hindi ko kaya ito. Hindi ko kayang akyatin ito. Napakatarik at napakaliliit ng steps. Paakyat po ng Golgota, kung saan ipinako sa krus. At pagdating niyo po doon, sa itaas, kung saan po yung pinaka-site ng Golgota, mararamdaman nyo napakabigat ng lugar na ito. Parang punong-puno ng paghihirap at pagpapakasakit. Siguro dahil nakaset up na sa ating puso at kalooban na dito namatay si Jesus. Dito niya tinanggap ang parusa ng mga tao. Dito siya nalagutan ng hininga. Hindi po yung kapag pumupunta ka ng Loyola Memorial dyan, no? Diba? Pag-jogging ka pa. Nabibigatan ka pa sa Loyola. Doon ka pa nga kumukuha ng sariwang hangin sa Loyola. Pero sa Golgota, hindi nyo mararamdaman yan. Napakabigat ng lugar. Dahil alam ng puso natin, dito namatay si Jesus. Mga kapatid, ang krus ay hindi kwento lamang ng isang taong namatay sa isang kapirasong kahoy. Ang kahulugan ng krus ay ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ang krus ay larawan ng Diyos na nagmahal sa di kapani-paniwala, subalit sa kahanga-hangang paraan. Kaya sana kapag tayo tumitingin sa krus ni Kristo, maramdaman po natin yung napakalaking pag-ibig natin sa Diyos.
Dahil kung hindi dahil sa Kanya, hindi po natin maiintindihan bakit ganito ang buhay natin. Marami hong hindi nananampalataya kay Kristo. Kaya tingnan nyo po, napakagulo ng kanilang pag-iisip. Di ba? Hindi nila maintindihan. No? Sinisisi ang lahat sa mga nangyayari sa buhay nila. At hindi nila ma-appreciate ang hirap na daranasin nila kung paano lumakad hanggang tugtok ng buhay nila. Marami yung mga kabataan ganyan. Gusto shortcut ang kanilang mga pinagdadaanan sa buhay. Pag nahirapan mo sa trabaho, resign. Hanap ulit ng iba. Yung mas magaan. Pero, mas malaki ang kita. Ganyan po mga kabataan ngayon. Hindi ho tumatagal sa isang trabaho. Kapag nahirapan sa trabaho, resign. Kasi hindi nila na-appreciate yung hirap. Sinasabi nila sa sarili nila, ay hindi equal ang hirap na dinaranas ko sa trabahong ito sa sinusweldo ko. Makahanap na lang na iba. Ayun. Pansinin nyo, marami yung mga kabataan hindi po tumatagal sa trabaho nila. Resign ng resign, hanap ng hanap. Kasi hindi nila na-appreciate, hindi nila nakikita ang tunay na kahulugan ng paghihirap bago natin mapagtagumpayan ang lahat sa buhay natin. Dami kong gustong ikwento, ni-adlib. Kaya lang ho baka biglang magdatingan po ang mga pare. Maratel po tayo, paano natin tatapusin ito? So mahalaga ho mga kapatid, naranasan po natin ito pong recollection na ito. No? Makita po, maipaabot po sa atin ang mensahe ng krus ni Kristo. Yun naman po ang mahalaga sa pagdiriwang po natin ng mga mahal na araw. Ito ang ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Malaki ang pagkakaiba na alam nating minahal tayo ng Diyos. Manatili tayo sa pananampalatayang ito. Alam ko na mahal ako ng Diyos kahit pa nagdurusa ako ngayon, kahit pa naghihirap ako ngayon, kahit pa nagdurugo ang puso ko ngayon. Alam ko na kahabahagi ako ng buhay ng Diyos. At alam kong kahit pa dumating ang oras ng aking kamatayan, ako ay aalalayan ng Diyos. Sa dulo ng buhay kong ito, kung ako'y mananatili sa pagmamahal ng Diyos, makakamtan ko ang pangako niyang buhay na walang hanggan. Ito ang mabuting balita ng misteryo Pascual ng Panginoon nating si Hesukristo. Sana ho mga kapatid, sa puntong ito ng atin pong pagninilay, mas ma-appreciate natin ngayon ang atin pong malaking pagmamahal sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Nasa huling bahagi na po tayo. Mag-aalas 6 pa lamang po, makakapaghanda pa po tayo para po sa rite of penance, para po sa pangungumpisal. Ang paalala ng ating Santo Papa Francisco sa panahon ng Kwaresma. Vatican City, February 26, 2020. Pope Francis urged Catholics to use the season of Lent to spend less time immersed in the chatter and noise of the world through television and their phones, and to spend more time in silence and in conversation with God. Lent is the right time to make room for the Word of God. It is the time to turn off your television and open the Bible. It is the time to disconnect from your cell phone and connect to the gospel, Pope Francis said. This penitential period is also the time to work on giving up gossip, rumors, and use chatter, focusing instead on giving yourself to the Lord, who spent 40 days in the desert in fasting and prayer. Pope Francis continued. During Lent, Jesus is calling us into the desert. Jesus invites us to listen to what matters to the devil
who tempted him. He said, "Man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Like bread, more than bread, we need the word of God. We need to speak with God. We need to pray. He urged us. Pope Francis reflected on the desert of Lent and how countercultural it is to spend time in silence, away from the noisiness of modern life. We live in an environment polluted by too much verbal violence, by many offensive and harmful words which the internet amplifies. He explained. We are inundated with empty words, with advertisement, with subtle messages. We have become used to hearing everything about everyone, and we risk slipping into the worldliness that atrophies our hearts. In this noise, we struggle to distinguish the voice of the Lord who speaks to us, the voice of conscience of God. The Pope said, according to Pope Francis, the desert of Lent, where we can be in conversation with the Lord, becomes a life-giving place. He acknowledged that it is not easy to make space for silence in one's heart, but invited everyone to imagine themselves in the desert, surrounded by great silence, with no noises apart from the wind and our breath. Pointing again to the image of the desert, Pope Francis said it recalls what is essential and how often in life people become surrounded by many useless things. We chase 1,000 things that seem necessary, and in reality, they are not. How good it would be for us to get rid of so many superfluous realities, to discover what matters, to find the pieces of those around us, he urged. Prayer, fasting, works of mercy. Here is the road into the Lenten desert. The solitude of the desert also reminds us of the people around us who are lonely and abandoned, he said, saying the path in the Lenten desert is a path of charity towards the weaker. He also said fasting in a way of seeking a simpler life by giving up superfluous vain things. But he warned, it's not about slimming down. In the desert, one finds intimacy with God, the love of the Lord. The road that leads us from death to life opens up in the desert. We enter the desert with Jesus. We will go out savoring Easter. Have courage. The Pope ends. Dito na po nagtatapos ang atin pong recollection. Hindi ko na po diniscuss yung sulat po ni Pope Francis dahil yun po ay self-explanatory. No? Yung sulat po niya, ulit-ulitin po natin ito sa panahong ito ng Kwaresma at mga mahal na araw. At makikita po natin kung paano natin dapat inihahanda ang sarili natin sa panahong ito. Muli po, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. Kyle,